Gusto mga kapadyakan, dito ako ngayon sa Singapore. Dito tayo ngayon sa may Lorong Ampas Street. Bisitahin natin yung showroom ng Berm Cycle. Thank you kay Berm Cycle kasi sila yung nagdala sa akin dito sa Singapore. Sabi nila, pasyalan ko daw sila. Check natin kung ano ba yung mga products ni Berm. So, dito tayo ngayon sa building na may nakalagay Black Racing. Kaya yung loob. Let's go! Pagpasok dito, hindi lang si Berm yung andito, nakasetup dito sa pwesto na to. Meron ding ibang hobby, yan. Tapos ito yung corner ni Berm. Meron dong coffee shop. Siyempre, pinaka-interested tayo dun sa mga product ngayon ni Berm. Yun, check natin ngayon. So pagpasok pa lang, makita natin yung mga frames ni Berm. Ito yung kanilang hardtail enduro, yung Berm Rex. Tapos ito yung Ragnar, yung kanilang adventure bike. Meron ditong buo, ayan. Maya check natin yan. Tapos ito ang kanilang adventure bar or loop bar style. Pero syempre, titanium. Tapos ito yung kanilang carbon fork na gamit netong Ragnar. Itong fork nila, wala daw kagaya yan, sarili nila. Kasi sariling design nila daw yan. Napakagaan lang. Tapos, adjustable yung kanyang offset. 48 tsaka 53. Depende sa trip mo na karakteristik ng bike. Kung gusto mo playful or stable, yan, pwede mo i-adjust dyan. Tapos 180 rotor, yun nakagan yung stock na itong carbon fork. Sa gilid, meron siyang mounting para sa bottle cage or anything cage. Yan, pwede. Ito yung buo na Ragnar. Adventure bike nila. Pang bike packing, bike touring, gravel rides, adventure rides. Yan yung swak na gamitin. Parang ito, ang dating niya is, parang ano siya, mountain bikers, gravel bike. Etong style na itong Berm Ragnar. So mas ano siya, mas naglilin siya mukhang mountain bike, pero naka-drop bar. Yun yung design dito. So, syempre, hindi lang naman pang drop bar yan. Pwede mo rin siyang setupan ng mga alt bars like ito, loop bar. Frame material, titanium, syempre. Yan yung paboritong material ni Berm, titanium. Kaya mostly mga products nila, frame material, titanium. Daming mounting points para sa bottle cages, para sa racks, naka-internal cable routing, may routing para sa dropper post. Ayan. Ang maganda dito, yung logo ni Berm dito sa head tube. Yan. Naka-ukit siya. Kaya ang linis tingnan, ang dating. Siyempre, titanium, sobrang clean ng look niya. Ito lang, logo lang ni Berm na maliit dito sa top tube. Tapos, mayroong, ito, logo ng Ragnar. Diyan sa ibabaw, may maliit din na text dito, Ragnar. Napakalinis niya. Ito, solid yung chainstay yoke niya. Kaya matibay. Tapos may bridge dito, may kabitan ng fender or mudguard. May seat stay bridge din. Kabitan ng rear rack. Meron din, pwede mo kabitan. Post mount, disc brake mounting. So, pwede dito yung mga pang MTB na brakes. Kung gusto mo malakas na preno, hindi ka na mabibitin dyan. Replaceable yung RD hanger. Tapos, hub spacing nito is boost. Harap tsaka likod, boost na siya. Ang setup ng group set na nakabit dito ngayon ay 1x na Adventex. Yan, para naka-drop bar siya. Lapad na ito. Itong fan na drop bar na to, sobrang lapad. Tapos yun, meron siyang dropper post. Yan. Wheelset na nakalagay dito ngayon ay 27.5. Sobrang lapad ang nakalagay. Ardent na 2.4 sa harap. Tapos Ardent na 2.25 sa likod. Naka-wide rims din. Parang monster gravel yung dating niya. Pero pwede mo pa rin naman setupan to ng 29. Yan, pwede pa. Sobrang laki pa ng clearance. Ito yung kanilang Berm Ragnar. Dito naman, sa side na to, dito naman yung Rex. May ulo pa ng T-Rex dito. Etong Rex, ito yung kanilang hardtail enduro. Para sa mas aggressive na trail riding, ito yung bike ni Berm para doon. Design siya sa long travel na fork. Ngayon, naka-Pax 36 siya. So, 160. Head tube niya. Nakauwit din yung logo ni Berm dito. Sobrang ganda, sobrang linis tingnan. Tapos, internal cable routing. May routing para sa dropper post, syempre. Tapos, may mga gassets dito. Yan. Meron din sa ilalim, dito, para additional na tibay support. May mounting para sa bottle cage. Threaded yung BB. Nakalimutan ko sabihin, threaded din yung BB ng Ragnar. Dito sa Rex, threaded din, tapos tapered yung head tube. Tapos, meron na rin siyang mounting para sa ISCG. Solid din yung chainstay yoke niya. Tapos may support pa dito. May bridge pa sa chainstay. Sa seat stay dito sa buo na to, walang nakalagay. Ito daw yung una nilang design. Pero dito sa final, meron na siyang support dito. May bridge na dito sa seat stay. Compliant pa din, pero mas stiff yung ginawa dyan. Boost hub spacing, through axle, replaceable yung RD hanger, fully internal dito sa front triangle. Pagdating dito sa rear, lalabas na yung kable. Ang linis din ng pagkaka-design. Post mount disc brake dito sa ibabaw, threaded BB. Yan, sobrang linis. Tapos, change stay length 430. Sobrang iksi. Napakagaan din. Meron din pala si Berm ng seat clamp. Titanium din. Nakakabit dito. Itong bars na to,
titanium bars din ni Berm. Etong stem, titanium stem din ni Berm. Tapos meron dito rider from Austria. Yan. Gamit yung bike. Etong yung ganyan. Rex. Nag-first siya sa laro sa Austria. Ito naman yung isa sa mga bagong frame ni Berm. Yung Raisin. Etong Raisin, ito yung kanilang dirt jump, pump track bike. Siyempre, 26er. Sliding dropout, merong napakaganda nito tingnan dito. Etong part na to, isa siyang solid chunk ng titanium, kaya sobrang tibay niyan. Siyempre yung mga ganitong bike kasi ito yung mga pinambabalagbagan, pinapatalon-talon. May gasket din dito. Meron pa nga ditong Berm Riot, BMX naman. Pati yung bars nito, by Berm din. Tapos meron pa ditong push bike. Yan, titanium din na push bike, angas. Ito ay handlebar bag na swak dun para sa Berm na loop bar. Then ito yung iba pang mga small items from Berm. Meron na itong bottle cage na titanium, sobrang gaan. Halos parang wala ka ng hawak dito. Napakagaan niya. Siguro wala pa tong 10 or 20 grams. Ito, titanium stem cap. Ito yung seat clamp. Tapos ito yung kanilang isa sa mga unang stem. Ito naman yung enduro rated na stem nila. So may option ka kung gusto mo split na faceplate or gusto mo solid. Like this one. Napakaganda ng pagkaka-machine. Ito, dinisign nila talaga na matibay. Hindi yung sinobra ng ukit para gumaan lang. Pinukusan nila sa part na nagmamatter kung saan ba yung dapat matibay siya. Ganun yung ginawa dito ni Berm. Itong kulay black na part na to ng stem, material nito is carbon. Unidirectional carbon. So, matibay din talaga siya. Enduro rated nga. Tapos si Berm is one of the gold sponsor para sa Singapore Open Enduro na gaganapin this weekend. Nabigyan din tayo ng chance na sumali sa Singapore Open Enduro. This weekend, lalaroan natin yan. Kaya excited din na masubukan yung mga trail dito sa Singapore. Tapos kaagad, may event kaagad din. Kinakabahan ako pero i-ride lang natin for experience. Aside doon, may mga merch din like cap, jerseys, shirts. Yan, dito. Kanilang bars, titanium bars. Enduro rated din. Nakakabit dun sa stem. Berm stem din. Tapos ito yung kanilang Berm Rover, Alt Bar for adventure ride. Yan. So ito yung ilan sa mga media reviews ng mga Berm products. Yan. Ito yung coffee shop. Homeground coffee shop dito sa Black Racing. Ito yung kanilang mga coffee na ina-offer dito. Wow! This is a penny farthing, a vintage bike. Huge wheel on front. It's locked. Yeah, it's locked. Oh, no. I always wanted to try riding that one. But The reach is too short. but not the one that's really tall. This one, I think I can manage to ride this one. But yeah, the reach is too short. It's like that, you know. Yeah. And we have you want to So show this one is a shooting area. right? Yeah, Yeah, okay. this is our office upstairs. Upstairs. Ang tawag pala dati sa area na to is Wheeler's Yard. So etong part dito, ito is cycling path din. So usually daw yung mga bikers babike dito, tapos papasok dito para magkape. Ayun yung old signage, Wheeler's Yard. Yan pa din. Ayun yung dati daw, niretain lang. Hindi na tinanggal kasi iconic daw to. Nakilala na Wheeler's Yard. Wheeler's Yard. Dati pa daw yan, na-retain na lang din. So area para magbaril-baril, ayan. So basically, this is a Berm's MTB jersey. The way we design is for really hot weathers, and we have like ventilations on the side over here. Is large enough so that you feel cool when you are riding it. Yeah, the material is soft and is light. So we have this short sleeve and a long sleeve. Yeah, both in grays and in black camouflage. We have Berm's Enduro glove. This is light and is durable and is touchscreen. Yeah, this is the very lightweight tech t-shirts to let you feel comfortable when you're riding. And this is UPF 50. It's to prevent you from the sun. For more info sa mga products pa ni Berm, lalagay ko yung link ng kanilang website yun sa description and also yung Instagram nila. Pwede nyo i-follow din. Thank you, Berm Cycle, for bringing me here in Singapore para makita actual yung mga napakagandang mga products na ino-offer nyo ngayon. May sinabi sila sa akin na meron pa sila mga ilalabas pa ng mga bago. Abangan lang din natin yon. Kung Pinoy ka, dito ka sa Singapore, pasyalan mo din tong showroom ni Berm dito para mas ma-appreciate mo pag nakita mo in actual kung gaano kaganda ba yung mga products ni Berm. Marami pa tayong mga vlog na i-upload dito sa Singapore trip natin. Abangan nyo na lang yan. Kaya make sure nakasubscribe kayo para hindi nyo yung ma-miss. That's it for this video. Ride safe mga kapadyak. Bigyan ako ng chance na i-try
mag-shoot dito sa speed art. Already set it up for you. Okay. So all you need to do is just aim and pull the trigger. Okay, I'm not used. I'm not used to firing like this. Your natural shot. Yeah, just press and hold, then you can. Hope you enjoy it. Yeah, thank you for the experience.